nadiskubrian ko nga ako ang Mrs. nga si Maria. May iba nagali siya dito sa ilang area kung diin siya nagtrabaho, Papa J. Kag bigla niya lang gihambal sa ako, Papa J. Buenoy, sa iyang pagtawag nga hindi na kuno siya gusto sa ako. Pandamay kang Papa J. Buenoy, hasta sa subong, samtang gina-text ko niyang akong mensahe sa inyo. Nagasakit ang akong tagipuso. When I write this letter for you, Yan. my heart is aching. And my heart is achy, breaky heart. You touch my talala. You touch my ding-ding-dong. Papa J. Buenoy, nadaligid ang ako ang asawa sa isa ka foreigner. Papa J. and Boy Nonoy. My wife is hit and run with a foreigner. Hit and run? Hit and run. Nadali. But sing ganon, take out of a foreigner. Take out. Kag subong, ang akong ugangan nga babae na lang akong istorya kung ano ang pwede na kong himo. Until now, my mother-in-law, I talk to her. Ang hambal niya sa ko, Papa J. Buenoy, buligan do ko nila para maayos ang tanan. And tell me that she loved me. She loves me not? Ang hambal ko man, Papa J. Buenoy, kung ang pamangkot ko, mahulat pa ba ako sa akong asawa? My big Sa iyang pagbalik? question, Boy Nonoy. Oo! Pabayaan na lang siya sa piling ng iba. For my wife forever? Or I abandon her? Abandon. Abandon her. Papa J. Buenoy, tanay mabuligan ko ninyo. Ako, si Junjun. Papa J and Boy Nonoy, just support me for my problem. Ma, Dong! Naon sa ka, Dong? nakita ba ni mo, ma? Naon sa ka, Dong? Nganong nagtangis ka? Nganong nagribion ka? Naon sa ka, Dong? Dong, bumili ka lang ng suka. Champion ka na. Puti-puti. Ma, tanawan yung picture, ma. Tanawan yung picture, ma. Oh my goodness. That's the very rare picture. What's the meaning of this? Ma, nakita ni mo ng picture, ma. Don't talk to me when your mouth is full. Just chew it and lick it. Times like this. That's the way it is. Oh, John, what are you waiting for? What's wrong with you, my son-in-law? How do you do? I'm good to see you too. Bring that ass back like a boom, boom, boom. 1 + 1 = 2. Carry 1 cannot be. Let it be. Letter C, letter D, letter A. Tanawa, ma. Tanawa ang imong anak. Oh, my daughter. Oh, that's my only daughter. So very beautiful. When Magellan landing on Cebu City, Raha Sulaiman so very happy. Oh, mother, I am sick. Call the doctor very quick. But Lapu-Lapu is very sad. Tell my mother, do not cry. Ay. Di na to. Tanawa yung mong anak, ma. Tanawa. Oh. May iba na siya. Foreigner pa. Tapos kitawagan niya ako ng ligad. What do you mean? Kitawagan niya ako ng ligad adlaw. What do you mean? Justin Bieber.
Itawagan niya ako ito ni agad daw. Mm. Ang ambal niya sakoa. Hindi na daw siya gusto sakoa. Why? Tama ba na? Tama ba na? It depends on you, my son. Pero bitaw, just kidding aside. What happened, both of you? Anong what happened? Wala'y happen eh. Ayaw na ka po. Sugiri ako. Buklan! Buklan, sugiri ako. Gikambyo na lang ako niya. Oh, gikambyo niya ako sa foreigner. Ganahan ka na? Ganahan ka na? Anak, hindi ka na magkataka, hindi ka na matingala kung anong gibaylo ka niya sa foreigner. Kabalo ka kung unsa, isa ka rason kung nga, Iambal sakoa ako nga. siguro ang imo gamay o ang iya ka foreigner dako. Maura na akong masulti kanimo. Dako siguro ang iya sa foreigner o gamay ang imo. Ipaklaro ng dako. Ma. Dako ang iyang pagpalangga mo gibaylo kaniya pero nga ang ibuhat kay na. Bisan bata ko ina pero hindi ko na pagtulirit. Hindi ko na pagtulirit. Ano ba lang nahimo mo? Ano ang wala sa imo nga ara sa foreigner? Sabta ko. Sabta ko. Hindi ko man balaan, ma. Hindi mo mabanan. Hindi ko balaan. Ako po hindi ko po balaan. Butang eh. Pero sige lang. Istoryaw ko ng bata ko. Kalain, paano na lang ang inyong mga bata? May ginakungkong ka, may ginatribong, may ginaba, may ginaguyon. Kaloy siyang inyong mga bata. Nga gini mo yan na. Kaya siya pang ipili ako. Tanawa. Parang si Donald. Pauga pang igipili ya pauga pang isingipon lang ya puti. Mga bata ko. Kung mga puli ka lang din magkatilaw kagit sa ako. Magkatilaw kagit sa ako. Hindi ako magkapugo. Ma. Kapinot ang akong dugan. Ma. Kapinot ang akong dugan. Dali na, ma. Galingin ang akong ulong at iyong ang akong kalimutaw. Ma, dali na, ma. Dali na. John! Direct cut, direct cut. Cut. Dali na, direct cut, direct cut. Dali na, dali na. Tubig! Dali na, direct. Tubig! Cut, ano? Tubig 19! Tubig 19! Ano pa ngayon mo, ma? Tubig! Tubig? Tubig! Tubig? With ice! Tubig with ice! Tubig. Para ice, baby!